Mula sa chessboard hanggang swimming pool, game na game ang mga kabataang Fernandino sa paglulunsad ng CSFP Sports Clinic 2026 na isinagawa sa City Civic Center grounds at City Youth Development Office nitong Sabado, August 1. Bahagi ng pagdiriwang ng International Youth Month, pinagsama-sama ng programa ang mga kabataan mula sa iba't ibang barangay upang makilahok sa libreng sports training sa arnis, athletics, badminton, chess, swimming, table tennis, taekwondo at iba pang sports. Naging tampok din ang laro ng lahi na nagbigay diin sa kahalagahan ng disiplina, teamwork at pagpapahalaga sa kulturang Pilipino. Ayon sa LGU ng San Fernando, patuloy nitong pinalalakas ang mga programang nagbibigay ng oportunidad sa kabataan na mahasa ang kanilang talento at kakayahan sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Vilma Caluwag. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga Balitang Tutuking Balan, Susuyo.